masayang hearing ang haharapin natin ngayon. Pero, ihanda din niyo. Chigo Crabstick, hello, hello, Dahil hello. sigurado, marami ang mga kanilig sa hi. isyong iimbestigahan Hello. natin ang mga bully. Hmm. Dapat bang deadmahin o patulan? Sa mga nakaranas ng pambubuli para naman puto sa inyo. Hello. Mga matatamaan, humanda kayo sa Thank you, resource viewers. person namin. Yan! Let's all welcome isa sa mga top TikTokers na Welcome to my WhatsApp live stream. Pinoy. Jens Dia said hi, hello. Honor! Titay, ready ka na ba para maimbestigahan? Hello, hello. Response! Tayo ulit. Tibay! Pero bago meron tayong warm-up question, kung ikaw ang bantay sa gate ng langit, paano mo babatiin yung mga bully? Ayan, kung ikaw ang bantay daw ng Oh, hindi langit. na advice yan, ha? Oh. Kung ikaw ang bantay daw ng langit, anong sabihin mo daw sa mga bully? Kailangan mo yan kasi pag nag-beauty queen ka, dapat magaling ka mag-Q&A. Ano sasabihin ko sa mga bully? Yes. Oo. Baba tayo sa impyerno. Patikin pa lang yun, kaya huwag kayong umalis sa Kili YT livestream dahil pagkatapos sa Pepito Maniloto, magsisimula na ang ating masayang kwentuhan. Hello, 7 viewers, Dito lang po hello. sa hearing na. Podcast pa, Please thumbs up. Susunod na yan. Available sa YouTube channel ng Yulon, Spotify at Apple Podcasts. Connected din po kami kada Sabado ng gabi sa Yulong. Pagkatapos ng Pipita Maniloto. Bob, wat is dit? Ai, verkeerde kleur gekozen. Je Serieus? krijgt van ons gewoon een andere. Echt? Echt. Echt? Echt. Dat is jouw aan. Jouw Veneta. Like, thumbs up. Ooh, two, two, da, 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 da. Hello from the Netherlands. Hello from the Netherlands. Hello. Good morning. Hello from the Netherlands. Hello. Thank you for thumbs up. Hello everyone. Sino ba to? Kakaiba siya, oh. Subscribe. Ah! Ano ba yun? No, sorry. Ano ba yun? Ay. Naman sorry. Narito nga ang Ifre ni Gaia. Nasaan ang aking kapatid? Ibig ko rin po siyang makilala. May nagaganap din ang katuruhan dito sa Quezon City na nagsimula sa isang bar sa Timog. Sa darating na kabilugan ng 2 buwan sa Encantadia, makakalabas na tayo dito. How are you doing today? May nagpalaya sa aking mga bagong anakan. Kung ganon, ay higit lalong dapat tayong magparami. Tiyak na hinahanap na nila ako. 3 thumbs up, thank you.
3 viewers. Ay, ito pa. Ba yun? $30 subscriber na pala siya. Na-hide ko. Ay, nakakatamad. Naku, itong ama namin. Syunga. Saway. Malinis ba ito? Ito po si Jessica Soho at ito ang Gabi ng Lagim. KMJS Gabi ng Lagim, the movie. Alfred, Now showing hello. only in cinemas. Don't miss your chance to win up to 50,000 pesos, mga kapuso. Join us at GMA Watch It Win promo. Manood lang ng GMA shows on air araw-araw at abangan ang QR code at code of the day na lalabas sa inyong TV screen. Hi, ma'am. I-scan ang QR code Hello. para papunta sa gmanetwork.com. Iprara I-register ang mo? inyong details at i-type ang code of the day. Get ready to win, mga Hello to you. kapuso, sa GMA Watch and Win promo. Narito ako, Michael. Ang cookies. Si Pau Pau ay mapagkakatiwalaan at maaasahan nyo. Lalo't matinyan Shout doon out, pa 5 viewers. ang hiwaga ng ating daigdig. Alam ko na ang mga bagong kaganapan. Kaya kung gustuhin ko mang bisitahin ng inyong mga ina, kailangan natin umalis. Ngunit kailangan natin hintayan ang pagparito ni Ashton Danaya. Mabuti kung ganun. Matagal ko nang gusto kamustahin ang aking dating kaibigan. Hindi na natin kailangan hintayin ng nanay ko. Mas makakabuti na dito muna siya. Meron siya mga kailangang asikasuhin kaya makakaalis na tayo. Handa na kami, Nunong Imaw. Kung ganon, ay ihahatid kayo ni Natukman sa lagusan patungo sa mundo ng mga tao. Dalhin niyo ang aking pagpapala at pag-asam. Nawa ay magtagumpay nga kayo sa pahanap, madakip, at muling maikulong ang masamang bathala upang hindi na siya makapangwasak pang muli. Iingat ka, Sagret naman. Kayong lahat. Hanggang sa ating muling pagkikita, mga sangre. Paalam sa gayon. Soldarius, sana'y magtagumpay sila. Anak, Krishna! Nasaan ang katarungan para sa aking anak, Kasyupeya? Bakit hindi hinahayaan ni Emre na maghasik ng lagim dito si Betena? Habang
si Akil at Gaia. Pinabayaan ninyo! At ako ang inutusan ninyo upang ihatid ang aking mag-ama patungo sa kanyang kamatayan! Sadyang may mga bagay na hindi saklaw ng kapangyarihan, kahit pa ng mga batala, Danaya. Ang buhay at kamatayan ay bahagi ng siklo na hindi natin maaaring baliin. Siklo? Siklo ang tawag nyo sa pagkitil sa isang walang kamali-mali na isang paslit! Kung tunay ka ng bataluman, bakit hindi mo ito pinigilan? Bakit hindi ninyo sinabi sa akin at tagnang nakaabang sa buhay ng aking mag-ama? Bakit hinayaan ninyo? Bakit hinayaan ninyo magpatay sa akin ang Gaia? Danaya, hindi ako narito upang iligtas ang bawat kaluluwa. Kundi panatilihin ang balanse sa lahat ng nilikha. Hindi ko maaaring suwayin ang batas ng mga batala. Kahit pa anak siya. Kahit anong paliwanag ko, malinaw sa akin ang taksimit sa akin, Sasana at Perena! Bakit di Perena? Oo, Aled. Nagsinungaling silang lahat sa akin upang paniwalaan ko. Tama nga! Tama! Dahil ko sa kapalaran ng aking mag-ama ang mundo ng mga tao! Hello, ma'am. Where are you from? Naman ay maaaring maglaho. Taga saan ka man? Kung buhayin ko, ngayon Ano ba yan? si Gaia! Bakit niya? Ang kamatayan nila ay nakatakda na talaga, Danaya. Kung ibabalik ko ang kanyang buhay, paano naman ang buhay ng iba pang namayato na? Hindi ba't hindi ako magiging makatarungan kung ikaw lamang ang aking pagbibigyan? Kung ito ang balat, isinusumpa ko ang inyong kaisa ni Emery. The fuck is that? Lalo na What are you saying? ikaw, si Sasana at Perena ang pumatay sa aking mag-ama. Kaya tinahamon kita, Bataluman. Lumaban ka Which at place? patulayan Which ang iyong place? sarili. I don't understand what are talking about, but could you say in English? I don't know what are you talking about. Totoo ay nasabi sa mga totoong na pinagkakawala mo. Hello, ma'am. Which country are you from? Philippines. Merry Christmas. Ha? Uy, nag-message yung amo mo. Alam mo, guys. Replyan mo, hindi. Maaari daw. Agahan natin matapos. 4:30 dapat tapos na. Ha? Yeah, kaya lumayas na. Tulog po sa bandak gamay. Asad ka. English! I don't understand what are you talking. Wait, i-ano ko lang dito. Tapos ako. Hello, Jaja. Bro. No. Pepito Manamoto, 7:15 p.m. Fuck! Sama-sama nating tutukan ang Bleh. bayan. Bleh. GPD, DZWB at sa GMA What's that? Ano yung sagot ako? Pwede ko rin basura. Bayan at GMA Integrated News Special Coverage. Regular hair care can't. English. Ja. Yes, you look so messy. Go get ready muna, tapos ako lang maglinis. Lahat ng bagay, kaya nating gawa ng paraan. Halika sa atin ang pagmamalasakit. Pagsulat sa
Mentalya ng mundo. Kung video call tayo na dito na yung sinadya ko. Lamig ko na yung Pasko sa Pilipinas. Ang Pasko ay kay saya. Yung nagtatago sa kitang mata. Na nangingibab. Nagtatago sa... Na nangingibab. Ang lahat. Di. Pero nagpinabalik-balik na ako. Wala na palang plastic. Naglaban sila. Wala ng hangganan ng paghihiganti. Si Gaia ay hindi bibigyan ng pangalawang buhay pagkat meron siyang sasakit ng tatahakin. At si Mitena ay hindi rin hahatulan ng iyong galit. Pinagkaya sa ng Devas. Huwag ninyong gawin alipin ng iyong sugat. Ang kabuuan ng Leo. Hinayaan mong burakad niya ang ating lahi. At naging humihingin ka ng kakatawaran. Ang lahat ng ginawa ninyo sa akin at kay Gaia. Hindi kapatawaran ninyo ang aking hinihingi. Hindi ang pagtalina sa bato na higit pa sa ating lahat. Kayong mga bataan. Palagi kayong nagtatago sa salitang bataan. Oh, wala na ang Encantadia. Kung paano tayo inalipin. Kinanong tayo sa kristal. Nagpagkatagal na ng bato. Ito ang lahat ng yan. Ngunit ang dugo ay hindi mapapawi ng luto. At ang katarungan ay hindi na nangangulugan ng kulot. Ang mga sangre at hana na nangingibabaw sa langit ay hindi tunay na sangre at reyna. Di anino ng kaniyang mga kaaway. Sa isip at puso ninyo ang mga aral na ito bago babagoy ang lahat. Di ba sinabing batay na si Pathala? Sunga-sunga din si Cassiopeia. Malalaman din nila yan. Ay, ito pala yung spaghetti. No, happy pa tayo dito. Andito yung maraming olive oil. Ano sabi? Wala na tong laman? Wala na. Patay, nandiyan si Kami. Pero naman, wala naman na siyang kapangyarihan. Talaga ba? Kaya lang, nandiyan siya. Baka lang hanap na si Kami. Ano yan, gagawing mga alipin ni ano, yung batalang itim. Ito hindi naman siya manguha sa mga patay na. Wow, ay, kialam ko. Ay, kialam ko dun.
Sa gumagawa ng... Yan na, yan na. Kilala naman kung sino yan? Sige nga. Parang si Tom Tigis, di ba? Mga kapuso, narito na ang watch and win code for the day. I-submit na ang inyong sagot sa gmanetwork.com/watch and win. More entries submitted, more chances of win. 5,000 pesos daily or 50,000 pesos sa grand. Eh, hindi naman nila inaano ko sa... Sorry pero Ando naman ikaw sa taas, ba't di ka pa sinabihan? Wala naman siya doon. Ah, wala ba ito? Yes, wala siya doon. Kasama niya ng isa? Wala. Wala din yung isa? Nandun yung babae, nagkagawa niya. Bayan natin yung nagkagawa niya. Bakit? Wala ko. Okay. Isang masayang hearing haharapin natin ngayon. Pero, Oh, ito tayo marami ang aking mga Marami ang makaka-relate sa isyong imbisigan natin ang mga huli. Yeah, sige. mga matatamaan, Ito pwede na lang natin sa mga Ito lang tinatawag siya sa video. Para ano. ready ka na ba? Anong oras na ba? 12:15 pa lang Sabi naman. ko malapit na tayo matapos eh. Kung ano alas na makalis yun. Kailangan mga alas 4 ko tapos sa bahay. Pero bakit may mga question? Ikaw ang bantay sa kitchen langit. Paano mo babatiin yung mga buhay? Ayan, kung ikaw ang bantay daw ng Oh, langit. hindi na advice yan ha. Oh. Kung ikaw ang bantay daw ng langit, anong sabihin mo daw sa mga buhay? Grabe kasi pag nag-beauty queen ka, napakagaling ka mag-Q&A. Anong sasabihin ko sa mga buhay? Yes. Oo. Baba tayo sa inyo. Sabihin mo ako. Huwag kayong umalis sa Kili YT livestream dahil pagkatapos sa Pepito Maniloto magsisimula na ang ating masayang kwentuhan ng magdagula. Dito na po yung sarili niya. Bakit mo lang naman? Hindi pinitong ibabad. May pagpatuloy na. Hindi ko. Marami sa kanya sa pagmamagali. Alam mo, ginaya talaga nila sa ano. Pagkat yan. Hindi naman dito kasi yung ano, inis ako sa mga pagkatapos na nga ito mga ano na to. Relax. Mga hard load ako minsan yan. Oo, na. Kasi yung nagmamadali ka, tapos hindi mo makuha yung... Nagmamadali ka na naman, nag-distress ka na. Sisimula ng pag... Rafael, thanks for the thumbs up. Lahat hindi siya kasya. Ha? Ba't hindi siya kasya?